Ang isang babae sa ating kwento ay nagdesisyon na mag-alaga ng isang parot para malunasan ang kanyang karamdaman. Isang alagang maraming taon din niyang nakasama hanggang sa araw ng kanyang huling pamamaalam. Dito nagpakita ang parot ng isang reaksyon na sadyang ikakabigla ng lahat. Minsan sa buhay, kahit pa napapaligiran tayo ng maraming tao, ay nakakaramdam pa rin tayo ng pag-iisa. At ang ilan sa mga taong nakakaranas nito ay mas napiling mag-alaga ng hayop para malunasan ang kanilang pag-iisa o pangungulila. Ang pagmamahal ng isang alagang hayop, partikular na ng mga aso't pusa, ang talagang hinaharap ng marami. Ang iilan naman ay sanay mag-alaga ng isda, maliliit na reptiles, o hindi kaya ay magagandang klase ng ibon, at kabilang sa kanila ang matandang babae sa ating kwento, na ibon ang napiling makapiling sa araw-araw. Isang parot na mas matagal ang buhay kaysa sa pangkaraniwang alaga sa bahay. Ang pangalan niya ay si Linda at nakatira sa Lyon, France, sa sarili nitong apartment. Si Linda ay umidad na ng husto na wala man lang naging asawa o kahit kaibigan man lang na makakatuwang sa kanyang pag-iisa. Tiwala naman siya na dahil sa kanyang alagang parot ay hindi siya malulungkot at hindi makakaramdam ng pag-iisa. Isa din pala kasing batas sa kanilang kondo ang pagbabawal sa mga aso at pusa bilang alaga. Kaya napagdesisyonan niyang magkaroon na lamang ng parot. Pumayag din naman ang may-ari ng kondo sa pagkakaroon niya ng parot dahil mas hindi nga naman problema ito kaysa sa mga aso at pusa. Hindi rin ito ganoon kaingay kaysa sa nagtatahon ng mga aso. Pinag-aralan din naman ni Linda kung papaano mangalaga ng isang parot bago ito simulan. Hindi naman pwedeng pumunta na lamang si Linda sa isang pet store para ito hanapin. Dahil hindi naman kalimitan, nakikita ang isang parot sa pet shop. Nakakuha lamang siya nito dahil sa matinding pagsasaliksik at pakikilahok sa iba't ibang communities na nag-aalaga din ng mga hayop. Ang napili nga niya ay isang African Grey Parrot na nagtataglay ng maabong kulay. Nangamba naman si Linda kahit papaano na ang special na ibong kanyang kukunin ay mangangailangan din ng espesyal na pag-aalaga. Maaari din itong maging magastos kung sakali. Maigi na lamang at mabilis ding nagpakita ang parot ng pagkagusto kay Linda. Hanggang sa pangalanan na nga ito ni Linda na Sinbad at ganap na itong maiuwi. Ang ibon naman ay naging masaya sa kanyang bagong amo at bagong tahanan. Madalas nitong libangin ng matanda sa puntong kinakausap na ito ni Linda na animoy isang tao. Simula din nang maiuwi ni Linda si Sinbad sa kanilang tahanan, ay nagbago na ang lagay ng kanyang buhay. Naiba na kasi ang mga bagay na nakagawian niyang gawin araw-araw. Mas natuon na kasi ang atensyon nito sa pag-aalaga kay Sinbad na talaga naman nagpapasaya sa kanya at nagpapagaan ng kanyang pakiramdam. Madalas pang awitan ni Linda ang kanyang alaga, habang si Sinbad naman ay binibigkas ang ilang salita mula sa awitin nito. Ang mga salitang yun ay madalas nang banggitin ni Sinbad, kaya't pakiramdam na rin ni Linda ay may ibang tao na rin sa kanyang bahay. Habang nagiinom ng kape ay sabay nilang pinagmamasdang mag-amo ang ganda na sikat ng araw sa umaga. Napagtanto ni Linda na ang pagpili sa parot para maging alaga ang isa sa pinakamagandang naging desisyon niya sa buhay. Kung sakaling aso o pusa man ang mapunta sa kanya, ay tiyak na mas magiging mahirap ito pag nagkataon. Maigi na lamang at isang parot ay nangangailangan ng kakaibang paraan ng pangangalaga. Ang klase ng parot na gaya ni Sinbad ay kilala sa pagiging matalino at mabilis turuan at kayang umidad ng halos 50 taon. Si Linda at si Sinbad ay naging malapit na magkaibigan at nakapagsama sila sa loob ng 25 years. Ang 25 years ay tipikal lang hindi kakayanin ng isang aso o pusa man. Sa bawat pagdaan ng taon ay mas lalo lamang lumalakas at umaayos ang kalagayan ni Sinbad. Bagamat nangangamba na si Linda na maiwan ito dahil sa kanyang katandaan at nararamdamang panghihina, ay ninais niyang makasama pa rin si Sinbad hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay. Dahil kay Sinbad ay naging masaya at hindi nangungulila si Linda sa loob ng mahigit 2 dekada. Sa tuwing nakikita naman si Sinbad ng mga bisita ay talaga namang nagigiliw ang lahat dito. Lalo pat madalas magmayabang si Sinbad
ng mga natututunan niyang tricks at salita sa kanyang amo. Si Sinbad ay kayang umawit, sumipol sa iba't ibang klase ng tono at banggitin ang sarili nitong pangalan at magpakilala. Sa matagal ng pangangalaga ni Linda ay maraming natutunan si Sinbad sa puntong nagagawa nito ng bahagyang makipag-usap sa isang tao. Normal na inaakala ng karamihan na kaya lamang ulitin ng parot ang kanilang naririnig. Pero dahil sa maraming salita na nasa ulo si Sinbad, ay naging kakaiba na ito sa ibang parot na kanilang nakita. Nakakapag-good morning at good night na rin sina Sinbad at Linda sa isa't isa. Kay Sinbad na din sinasabi ni Linda ang kanyang mga problema na sa kanyang tingin ay inuunawa naman at pinapakinggan nito. Sumasagot naman si Sinbad sa bawat hinaing na yun ng mga salita, na malayo man sa dapat nitong isagot ay ayos na rin para mapagaan ang kalooban ng matanda. Ang emotional attachment ng mag-amo ay sadyang naging malakas at matibay at ang tingin ni Linda kay Sinbad ay higit pa sa isang alagang ibon lamang. Ito ay tinuturing na niya bilang matalik niyang kaibigan at karamay sa bawat pagkakataon. Sa paglipas ng panahon, ang sakit na katandaan ay marahan ng dumapo kay Linda. Nais pa man niyang mabuhay ng matagal ay sumusuko na talagang kanyang pangangatawan. Nalagay na si Linda sa sunod-sunod na check-ups at medikasyon hanggang sa araw-araw na siyang kailangang bisitahin ng mga espesyalista. Sa bawat pagkakataon na yun ay naiiwan na lamang na nag-iisa si Sinbad o hindi kaya minamasdan lamang ang kanyang tagapag-alaga. Sinisigurado naman ni Linda na hindi siya magkaka-appointment na umaga, unang gabi para makapag-good morning at makapag-good night pa siya kay Sinbad. Sa kabila ng kanyang kalagayan, ay si Sinbad pa rin ang kanyang iniisip, habang si Sinbad naman ay nararamdaman na rin ang problemang kinakaharap ni Linda. Mas madalas na rin sabihin ni Linda ngayon kay Sinbad na mahal niya ito kaysa sa dati. Ilang araw pa ay dumating na rin ang pagkakataon na naisugod na si Linda sa ospital at doon na nag-agaw buhay. Sinubukan namang kontakin ng mga doktor ang kahit sino mang kamag-anak ni Linda para masabi ang kanilang huling pamamaalam. Nagdatingan din naman ang ilan sa mga ito na sadyang nalungkot sa sinapit ni Linda. Pinagplanuhan na rin nila kung papaano ito mabibigyan ng maayos at magandang libing. Walang kaalam-alam ang lahat na isa sa mga pamangkin umano ni Linda ay dinala si Sinbad sa ospital para ito ay madalaw. Pagpasok ng kwarto ay agad napatalon si Sinbad sa katawan ng kanyang matalik na kaibigan. Nanatili ito doon. At kung dati maingay at madaldal si Sinbad, saan man ito mapunta ay naging tahimik ito ng mga oras na yon. Wala mang nagbanggit kay Sinbad na sa ospital siya dadalhin o kung ano man ang kalagayan ni Linda ay hindi na ito kailangan dahil ang sitwasyon ay nadarama ni Sinbad at nauunawaan. Ang presensyang naramdaman ni Sinbad sa kwarto ay nagsasabi sa kanya na manatili sa tabi ni Linda ano't anuman ang mangyari. Si Linda naman, habang nakatingin kay Sinbad, ay sinubukang magsalita at magsabi ng huli nitong mensahe kung saan nanghihinang ipinahayag ni Linda na kailanmay hindi mawawala sa puso niya si Sinbad. Saan man siya mapunta at naiyak na lamang ang lahat ng sambitin ni Linda ang salitang mahal kita at paalam kay Sinbad. Matapos ang madamdaming mensaheng yun, ang naging reaksyon ni Sinbad ay talaga namang kumurot sa puso ng mga naroroon. Dito, inilapit ni Sinbad ang katawan nito na animoy yumayakap kay Linda at nagbitaw din ng salitang mahal kita at paalam. Marahil magtaka ang ilan sa inyo kung gaano katinding koneksyon ang nabuo kay Linda at Sinbad. Maging ang siyensya ay nagpapatunay kung paanong magpakita ng emosyon at pagmamahal ang isang ibon na kagaya ni Sinbad. Base sa pag-aaral, ang mga parrots ay maaaring makadama ng depresyon, bunga ng isang traumatic event kagaya ng pagkawala ng isang mahal sa buhay. Sa katunayan, ay may mga antidepressants ngang mabibili para sa mga parrot para malunasan ang kanilang kalungkutan sa ganoong sitwasyon. Si Sinbad ay inampun naman ng pamangkin ni Linda at nangako sa libing ng kanyang tita na aalagaan ito ng mabuti. Kayo ba? May alaga na ba kayo na nagpabago ng inyong buhay? Ilagay niyo na lang sa inyong komento para ating mapag-usapan.